Ang ina. Papunta pala ako na. Nasa mo na rin po ba rin ito tao? Masa, ano naman mo siya, ano naman maaga. Naugan. Ano ito, Pe? Hindi ko ba na? Tama na ito. Para matimplog ko. Yan, ini. Lagi. Uy! Ano ini? Don't say. Tapos po. Ano? Ano ini? Out. Ikaw muna ba? Kung kapit ng TikTok ako, kayo niya sa mga nagwapo ng ayos. Charot lang. Murag na. Ano ba? Why? Paikot. So, pwede na eh. Ito man, so, wala. Tawon yan, mabait. Sino ka rin mo yan? Ay. Napasok siya talaga sa isang gawin sa talaga ng final boss. Kung may ginagawa anime. Nag-relax ka rin sa ano, relax. Rewatch. Marami kaya? Boss! Bossing! Kamusta ang buhay-buhay? Ha? Masang dito yan. Ito na yan. Storage. Uy! Ikaw muna ba? Ikaw muna ba?
Ikaw na ba? May lalaki pa eh. Sila is bigla na yun. Ano, paano nito sa ano? Accessory ito, no? Yun, okay, mga ano. Ngayon na ako ba? Itong hold up, magamit na ba? Nibbles? Nibbles pa yan po. Loader na ako, may. Marshall? Hindi, okay. Nibbles na lang. Nibbles firebolt. Firebolt. Kung naman kayo, then, you was pure then? Pure? Oo. Wala, eh. Ako yung nilarang. Ayun naman, kami ka dito. Anong bulong yung GP? Ako dito, ate, tayo mo. Nag-lift siya sa row. Yung anak eh. May nakahali yung saka nahulog ka. Doon? Posisyon na. Ayun. Kaya ha? Nagpapalik ka ng medilos na
niyo. Okay. Diyan ako masaksak. Yung lang. Yung lang. Tulungan ba ako yung maliit? Yung, sento ba? Sorry din. Yung balakawan. Mura ko ng papel. Ikaw muna. Bakit sabi nyo sa kami yan? Yan. Yun. Bakit kami? Ayan, naman ko. Ibarag, tabaw mo! Ayun na live na tatamaan. Yan sila, mga lason! First never in. Kami lang. Check namin. First never in. Kami lang. Nag-martial arts ko, martial. Pinakal mo nyo? Ano yung nagsayag dito tayo, pre. Asa ka, pre? Naka-full day. Ito na ako. Ano kahit ka? Pasto? Tabang, pre. Putang ina mo ka. Sabing tabang, pre. Yung pala yun. Bobo. Kaya na. Ito, pre, oh. Ito kayo, pre, oh. Bilip ko, ayo. Lahat malit daw, papel. Ito. Baby. Sa likod, bagay ko, ha. Ano naman kami ito? Mari na naman. Ay, siyo. Ano ka, Pin?
Uy, ganda na nandito siya, please. Next one, bubo. Anong number ito? Anong number ito? 4. Beauty. Uy! Nakakuha ng one si Kuya Martino. Tama, kinakakan. Ay! Dito tayo ba? Kuya! Huwag ka, dito pre. Hindi na ba? Kasi siya kaya ibasag na ako na ng tao. Asa na siya, pre? Uy, puking kaya, pre. Puking na mo, pre. Puking lang yan. Grabe ba? Likod. May nurse pa to, may nurse. Pinili mo, payaalin mo ko ba? Dapat man mag-ano, ang magsamugan sa Girikenye, si Imo. Uy, likod niyo, pre ba? Bomba ko din. Patuloy mo na. Ano ba yaw? Ganun ka. At for neighbor eh. Yan ka dito. Ano yun, eh? Ano yun, eh? Yung sniper ko lang ngayon ko. Ikaw ba to, pre? Tingnan ko, palis ko nga dyan. Ang ina kasi, ang inang bobo ng tao na to. Kumita ka naman sa gilid o. Bago nga yung nakatalikod pa. Gilid. Nahulog pa ako. Parkour ni Badaing. Kaya ba, may smiley. Okay, may smiley pero. Ganun ka. Ganun ka, ikaw. Ganun ka. Iyo, ganun. Kaya pig-pig pig. Ganun din yun. Ganun na ano. Ganun na. Ganun na. Ano man ang auto? Sulte. RBC. Iba sa pa niya mag-save. Madali. Kasi nga niya. Bata ka. Ayun. Asa ka, pre?
Lagi ako ng doon. Ako to lang. Uy! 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 Dali daw yan. Uy! Parang musika ng daya. Kapila ng ulo. Sige! Sige! Hindi, kami. Lapit mo. Ados na kumbala. Mana ikaw yan ang GPU. Pwede po sa panahon ng Gabupar. Bubo? Ayun kayo. Nama beso.
Ano yung petrol? Ano yung bumakumain yung kapatid? Headset ba? Eh, nabiyo, masarap ang mga paro. Yeah, ito dito. Bebe na to. Bebe na part. Bebe na part.
niya ako nakaswitch ko. Tatlo ba na kopyo? Ayun. Naling mo ito, Peke. Ito ko. Iyo. Tara. Ino, kita. Ikaw na ba mo? Ano ba ito? Yan, Peo. Yan. So, bisa mo, bisa. Oh, bisa daw. Ay, madulog naman, promise. Sinaksak sila kayo. Hindi na akong bala ba? Ito ba? Pistol. Pasaksak ako dito. Tawag, pasaksak ako. Puta ka, GP. No, pistol! Wala akong pistol! Wala ako. Wala, GP. Hindi ko na. Nabakay na, Pi. Ulam mo lang ang Peo. Dito lang tayo ulit. Uy, nag-dito rin, di ba? Nag-dito mo. Hindi ako dyan. Mas na to. Ito, suga ko. Para sa mga hindi, magbubuka. Sabi ko na ako. Padilan mo. Siguro basta kung mga ito mo. Feeling mo ito, Ben? Bukang hinatag ako ay. Isay.
Ito nabot ko ito. Kasi ito ba? Yung hype, natatamaan. Tinakal mo. What's up, motherfucker? Ako na ba dito? Masakatan mo, pare ko, masakatan mo kung video. Kasi yung isa niya yung makasalat, nabutok na diyan, yung webinar. Yee! Nagipe. Joke! Kaya tayo, hindi ako kapala ng iba. Tayo lang dalawa. Ganun ang expression tayo. Dalawa. Yeah. Nadulo ka, sinaw. Bagero. Kaya pasok ko dito sa pagkakati. Ulit ko lang. Maliit.
Okay, baka dito. Bago na pa. Nakadaan na kayo na ito. Nakakapagod. Hindi, wag kayo siya maganda. Kapit ng shit sa photo. Ano? Maghapon. Sawa ito. Ay, sa 3 ito ko lang.
25 ka.
Wakay.
Uy! Ayaw ko nga, ayaw ko. Ayaw ko nga, ayaw. Ayaw ko nga. Bukas ngayon eh, buko. Ayaw ko nga, ayaw, ayaw. Ayaw ko nga, ayaw. Shit. Ayaw ko nga. Ayaw pera. Ayaw pera. Ayaw pagod. 100 lang pera ko. Kaya 100 lang pera ko. Wala nang pagod. Hintay ngayon lang. Uy. Hintay ka na. Babalira dito, ewan mo kung sino yun.
ko kasi ang ingay mo kanina. Hindi ka na bubul. Tama. Hindi ka na lang sa dati yung mga nakaupo. Hindi ka na lang magkaroon. Mabigato na eh. Kailangan mo kayo. Gilid din ito. Out na. Ano yun, Nicole, na ngayon? Out. Yeah. Yes, sa Saro. Saro. Ano siya? Yeah.
Shows. Ayun.
ba, boy? Ay, yun na rin. Ay, yan na, bawal pala. Nagkaroon, eh. Uy, tapos mo. Tama daw po ako sa iyo. Bubuhay sa kanin yan. Okay. So, ako,
Subok di bagang sa ganito ng kain. Sabi niya, mag-sila na ito po yung mag-sila na sabi yung mag-sila na ito. So, pag-party ko sa ano, sabi niya,
Sabi, mapanood ko. Sabi nito po yung mouth ninyo. Ako muna daw. Ako muna daw mag-anak ko. Mag-ingat, mag-pili. Sinagabi mo ulit. Sabi lang ako. Yung bakit mo? Wala pa. Yun na.
Ano pa sa yung may secret acid? Ito pang ginawa ko. Bubog ba? Hindi, bumukad ako. Para, ipat ako. Puta ka. Yeah. Boro. Nice. Oo. Wala na pala pala daw. Kaya hindi na mabuta. Yeah. Sila yung sa ano, voice viewing, pinali, the school viewing dito, lahat na yun. Ano to is, ang ano to eh, ang ano, sabi mo din, Tama? Gigikan.
No. Bro, na pa, sa mga pibawas na. Ay, talaga. Lord, that is it, ano? Ano po ang nilagawa nila? Talaga. Maganda sa bawat. Yan. Ay, magkatinggan. Wala magatingin mo kita. Wala. Libot mo lang laro. Hindi na naman ako. Naka ko. Kaya magtayo ito, Bang. Tubig! Guys. Ina! Buta! Bawas na niyo. Bawas na lang, guys. Kaya nabawas na lahat. Hindi po. Ay. Hello, Mark. Hello. Hello. Pinsan eh. Talaga, support talaga. Support talaga.